Hi guys, so ngayon nandito kami sa Hingog City, Pantalan. So ito yung ginawa nilang pantalan na pahayahay o yung park nila. So ito hindi na to active na pantalan. Kaya ginawa na nilang tourist spot dito sa Hingog City. So paggabi, mas maganda to paggabi kasi maraming mga lights, maraming nagbebenta ng mga street foods. Kaya gusto ko dito paggabi. Dati dito kami nakatira at palagi kaming dito gumagala, kaya ngayon pambihira na lang kami makapunta. Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you can lead me to the side. You still raising me up, but when I look aside, she guides me with a sign and light of me. It ain't no. Hi guys, welcome sa aking vlog. So for today's video kay naari dito sa The Groove at Hingog City. So mao ni ang ilahang view today. Yan. So medyo may kalayuan siya sa syudad pero worth it. And yung view dito guys ay maganda kasi maraming mga bulaklak na tanim, may view. Thousand years later. Ayan sa Ano ka mong uwan tuwak diri aoy? Sige na ni ulan kada hapon. Ay kada hapon yang sa di mo tuwak ra ni. Ano mo ni? Ano sa yung baligya? Wala. ayan, sa sobrang swerte po namin guys. May blessing na dumating mula sa langit. Yan. Tinulan po kami. Sa dami-dami ng araw na pwedeng umulan ngayon pa. So medyo stranded po kami ngayon dito. Yan. Buti na lang may kubo. A waiting shed. So hindi, basang-basa na talaga kami. Yan, pakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung ulan. Yan. Tapi talaga ulan nila magpapagsilasin. Yan. So talagang sinuwerte po kami ngayong araw na to kasi dami-dami ng araw na pwedeng umulan ngayon pa. So anyway, dito guys sa The Groove at Hingog City ay hindi pa siya totally developed kasi inayos pa nila yung lugar. So marami pang mga bakanting space na walang view, walang mga halaman. Puro lupa pa kaya. Ayan. Pinagtitiisan muna namin. Pero yung hangin dito guys, napakalamig. Ayan. Ayan, hindi pa fully developed yung lugar. Kasi may mga gagawin pa sila dyan. Pero siguro pag matapos na yung project na to,
Eh, talagang gaganda yung lugar. Yan. Magkuhan. Kuhan man. Ito pwede. Ay, guys, magambak ma. Galis, gigikaroon ka. Yan guys, sila po yung mga kasama namin. Ay, guys. And meron pang naiwan sa sakyan kasi umuulan, tsaka mayroon siyang batang dala. So may mga nagtatrabaho pa dito kasi hindi pa nga fully developed yung lugar. Yan. Ano yung tatoy? Kami daan dito bersama. Ayan, so makikita nyo guys, ganyan. Nag-fog na yung bundok. So, indikasyon niya na talagang napakalamig yung lugar. So, pag pupunta kayo dito, advisable na magsuot kayo ng pantalon o mag-jacket kasi napakalamig. Then, sabi nung mga taga rito na usually umuulan daw dito kada hapon. So, expected na punta kayo dito ng umaga, huwag kayong magpahapon kasi umuulan at saka sobrang lamig. So kung may dala kayong mga bata, suotin nyo na yan ang mga jacket, huwag yung maninipis kasi talagang napakalamig. Yan. So may mga landscape silang mga ginagawa dito pero hindi pa tapos kasi underdeveloped pa. Dinidevelop pa lang nila. Yan.